Wait na po. Okay na. Good evening, everyone. Welcome again to another live streaming of tax training. Our discussion tonight will focus on what is an all internal revenue taxes at saka kung paano po ginagamit ng BIR yung ating income statement para sa tax audit. No? I would like to shout out po sa ating mga subscribers. Umabot na po na tayo ng 18,600 subscribers. No? So, thank you very much. At saka sa mga viewers natin. Ilan yung viewers natin? Charles. No, kasama ko ngayon is si Charles. No? Nung mga nakaraan na weeks, di po tayo pag-live streaming because sobrang sama ng pakiramdam, no? Kala ko nga na COVID na ako. Sobrang sakit talaga ng katawan, pero okay lang, at least naka-recover, no? But this time, ito na, kaya nga yung ating topic, kung mapapansin ninyo, same pa rin kung paano yung income statement natin ginagamit sa tax audit at saka yung what is an all internal revenue tax audit, no? May shoutout na ba? Ha? Doon sa 70 na yun, wala pa nag-shoutout? Meron pong bumati. Yan, basahin mo. May mic ka ba dyan? Meron po. O sige, basahin mo kung sino yung mga bumati. Rosalina Tune. O sige. Janet Alusiman. Basahin mo kung ano yung sinasabi nila. Shoutout. Si Ma'am Rosalina Tune. Maayong gabi, Ma'am Elsa. Maayong gabi. From Cebu, early bird to Wow. Sino yun, yung taga Cebu? Si Rosalina Chun. Chun. O sige, good evening po sa mga taga Cebu. Maayong gabi sa inyong tanan. Sige. Tsaka po si Janet Alusiman. Okay. Good evening, Ma'am Elsa and Sir Harry. Si Sir Harry absent po. So, ang kasama po natin ngayon si Sir Charles, no? Tsaka po si Okay. Miss Cha. Good evening po, Ma'am Elsa. Okay. JLC 5. Good evening po. Good evening. Jenny Ampo. Good evening po. Mhm. Alessandro Elamania. Hello po. Alan Russell Reyes. Good evening po. Tsaka po si Lilia Fernando. Si Ma'am Lydia. Naghahanap niya. Oh, hindi kayo nag-live streaming, no? Miss Lilia, thank you very much for watching. Thank you po sa mga viewers natin, no? So, Si Elvia Galanido. ay, yes. So, From Bohol. from Bohol, yes, si Ma'am LV. Thank you for watching din po. Alessandro Alemania. From Jensen. Wow, from General Santos. Good evening sa mga taga Jensan. Okay po. Sige. So, tuloy tayo do. So, ang topic natin, what is an all internal revenue taxes? Kasi, pag sinabi mo na all internal revenue taxes, so balik po tayo sa ating tax code. Ano ba yung nakalagay sa tax code natin? And what are those taxes na meron tayo sa ating tax code? No? So, yung pag tinignan natin yung ating tax code, umpisa po talaga tayo sa income tax, no? So, ano yung nakalagay doon na tax? Income tax. At kasama sa income tax yung mga capital gains tax, yung withholding taxes, income tax po na pinakamarami ang wini-withhold po na withholding taxes, no? Kasi ang withholding tax naman, it's not really a classification of tax. It is just a mode of collection ng taxes, no? Halimbawa, yung withhold is income tax. So, pag nag-withhold yun at creditable, doon mo siya ibawas sa income tax liability mo. Pero kung yung withhold nila, percentage tax o yung value-added tax, then that is a business tax, doon din po natin ibabawas yung na-withhold na tax, no? Kagaya ng sa government transactions, nagwi-withhold po sila ng either percentage tax or
value added tax at saka nagwi-withhold din sila ng income tax, no? So, ano-ano po yung mga all internal revenue taxes. So, sabi na nga natin, umpisan natin sa income tax. And for your information, the most important kind of tax is income tax. Why? Kasi kung titingnan mo, ang contribution ng tax, ng income tax, doon sa total collection ng BIR, it's more than 50% po ng kinokolekta ng BIR coming from the income tax. No? So, napaka-importante po niya na klase ng tax. And then, yung susunod natin is the value-added tax, no? And then, yung percentage tax, ito na yung mga tinatawag natin na business taxes, no? Percentage taxes, other percentage taxes, and then, meron tayong tinatawag na excise taxes, and then, documentary stamp taxes, no? So, more or less, yun po yung mga taxes na kinokolekta po sa atin ng BIR, no? So, we have income tax, percentage tax, value-added tax, excise tax, documentary stamp taxes, no? So, donors tax at saka yung estate tax or the inheritance taxes. Ito naman yung tinatawag natin na transfer taxes, no? Kasi yung value-added tax at saka percentage tax, ang tawag dyan is business tax. Yung namang estate tax at saka donors tax, ang tawag dyan is transfer tax, no? Bakit? Kasi transfer yan ng properties from one person to another, no? So, ang tawag dyan, donors tax. So, ano-ano pa yung mga rates ng iba-ibang klaseng taxes na yan? So, for income tax, sa individual, meron tayong graduated, di po ba? May 250,000 is zero, and then graduated na siya pataas ng pataas habang lumalaki yung income mo, lumalaki din yung tax rates na babayaran mo. And then for the corporation, yun yung bago ngayon sa CREATE law na instead of paying the 30%, 25% na lang pagka ang income mo is more than 5 million at saka ang assets mo is more than 100 million. Pag below 5 million and below at saka 100 million and below yung assets mo, the tax is 20%, no, sa corporate income tax. Sa mga foreign corporation naman is 25% based on gross, no? So, yun po yung sa income tax natin. Pagdating naman po sa estate taxes natin, sa donors tax, pareho na lang. 6% na lang siya, no? Same lang din ang capital gains, but capital gains is classified as income tax, no? Na 6% din on the selling price of the property, fair market value, or the zonal value whichever is higher. Yun naman ang basis. And then, sa donors tax, ganun din, 6% na rin ng value ng property, no? The zonal value ng property. Kasi donors yan, walang selling price. Pagdating naman po sa excise tax, meron tayong iba't ibang klase ng excise taxes at saka may rates din tayo na iba't ibang klase depending on the value and volume ng goods, no, na minamanufactured subject to excise tax. At saka dun sa mga exhaustion ng mga minerals, mga sand and gravel, no? O kaya may mga extractive industries natin, petroleum, subject po sila sa excise tax. And then, meron din tayo na documentary stamp tax. Ito yung mga stamp tax on documents, no? So, yung mga stamp, doc stamps based on documents, meron din po tayong schedule dyan, no? Pero, nasa tax code natin kung paano and how much, no? Yung basis ng rate natin sa doc stamps based on the amount na nasa document. Halimbawa, doc stamps on the rental, no, sa lease contract. Ang basis dyan is the amount of the rent na nandiyan nakapadoob sa contract. Halimbawa, the contract is 10 years and then the monthly consideration or rental is 50,000. So, you have to multiply 50,000 by 12 by 10 years, no? And then that's the amount, the taxable base, and then i-multiply mo yan ngayon doon sa rate ng doc stamps. Titingnan mo sa
tax code kung magkano yung rate per the rental, no? Sa list ng document. Okay. So, yan po yung basis. So, ano-ano po yung mga taxes natin? Kasi pag sinabi mo na all internal revenue taxes, halimbawa, bibigyan ka na ngayon ng BIR ng tinatawag natin na letter of authority, that is the authority po ng BIR to conduct an audit or investigation doon sa income sa isang tao, no? So, sasabihin niya doon na you are under audit for the taxable year, halimbawa 2020, for all internal revenue taxes, no? So, pag nag-conduct na ang examiner ng audit, hahanapin niya ngayon yung liabilities mo doon sa mga taxes na sinasabi ko sa inyo. All internal revenue taxes. So, pag sinabi mong all internal revenue taxes, hahanapin ng examiner dyan kung may liability ka ba sa income tax, percentage or value-added tax, the estate tax or the donor's tax, no, na nandoon sa makikita yan doon sa financial statements mo. And then yung documentary stamps tax, the excise taxes, titingnan po lahat yan ng examiner. And once makikita niya along the way na meron pala siyang tinatawag natin na liability pa, magkakaroon ng assessment ngayon yung examiner. Ito pa, oh, para balances siya. Sige. No? Magkakaroon ngayon ang examiner ng yung tinatawag natin na assessment, no? Kasi titingnan niya. Ngayon, paano ginagamit? So, tapos na po tayo doon sa what is an all internal revenue tax audit. So, pag sinabi natin na all internal revenue tax audit, during the tax audit, lahat ng makikita ng examiner doon sa financial statements mo that will give rise of your internal revenue tax liabilities, i-assess ka niya, no? So, sinabi ko na sa inyo yung mga taxes. And then, ano naman ngayon, paano ginagamit ng BIR yung income tax return natin pagdating na po sa income tax audit, no? So, sabi ko nga sa inyo, first step pa lang yung nakapag-file tayo ng income tax return, no? Ano yung second step and the most important step? Yung during the tax audit. Kaya nga be sure na kung ano man yung ating mga pinay doon sa income tax return natin, be sure na it can stand audit or scrutiny po ng BIR. Kaya nga may paalala tayo during the filing na hindi lang basta-basta nagpa-file tayo ng returns. We have to see to it na kung ano man yung ating na-file, they are fully supported. No? May dokumento tayo to support doon sa final natin, dineclare natin sa ating income tax return. Why? In anticipation of the audit. Kasi mag-u-audit tayo, pagdating na ng audit ng BIR, dapat lahat ng mga nakadeclare dyan sa income tax return natin, alam natin at meron tayong supporting documents. No? So, paano ginagamit ng BIR ang income tax return na pinafile natin? No? So, ito yung ating sample. Meron ka ng sample dyan, Charles? May shoutout ulit. So, shoutout ulit tayo bago tayo mag-umpisa sa FS. Kay ano po, kay Mark Joseph Barreto. I'm from Malabang City. From? Tunay. Sino yun? From? Saan siya? Ayun po kaya. Kay Mark Joseph Barreto. Hi ma'am, very informative information. Even it is my first time listening to you. Kaya po kay MJ Logger. Good evening po. So, yun lang, nadagdag dalawa. Okay, sige po. Thank you very much. Thank you for watching, no? Okay. So, meron ka na, pinakita mo na. Okay.
Hindi, pero may sound pa. Wala na. Minsan po nga, dun sa isang ano po, camera. Wala pong video niyo. So, anong gagawin? PowerPoint po. Ah, Yung wala, yung ano po. PowerPoint po, pero wala po video. okay lang. Okay naman yun. Ganun naman talaga. O sige, meron na? May sound na? Meron na. Okay. So, tuloy po tayo sa ating discussion. So, from assets, punta na tayo sa non-current assets. Okay na? Okay. So, from non-current assets naman po, ito yung presentation sa balance sheet. Ano naman po yung makita natin dito? In this example, meron tayong hard to collect investment, net of current portion. O, ibig sabihin, yung current portion, na show na yung kanina sa current assets. So, pagdating na po ng 2020, wala na, no? Wala ng current portion ang non-current portion, no? Wala ng hard to collect investment. Nandun lang siya noong 2019, 722,369. So, anong ibig sabihin nito? So, since wala ng hard to collect investment, na-collect na siya lahat noong 2019, no? So, at saka pag na-collect na yan lahat, dapat makikita yan doon sa cash. No? Pasok yan doon sa cash. Kaya tingnan natin mamaya yung cash flow. No? Investment in joint venture and associate. No? So, nag-invest naman siya sa joint venture. No? So, titingnan natin mamaya, i-match natin yan sa income tax kung kumita ba siya dito at dineclare ba niya yung kita niya dito sa investment niya in joint venture. No? So, magkano yung investment niya sa joint venture? 153,489,000. As compared sa last year, the same lang, 153 din. No? So, walang changes. Property, plant, and equipment at appraised value, 3,117,628. Same lang din ng last year. No? And then we have at cost. Magkano yung at cost? 4,505,977,000 as compared doon sa 2019 niya na 3,876,948. So, anong ibig sabihin dito? Nag-increase, no? Bumili siya ng property, plant, and equipment. No? Kasi from 3.8 billion naging 4.5 billion. And then we have intangible assets of 2,271,495. Ano itong intangible assets na to? So, makikita yan doon sa note 13. No? So, titingnan din natin yung mga notes. And then, we have deferred income tax assets. No? 392 million as against no 2019 na 119 million. So, ano itong mga deferred income tax assets? At saka bakit sila deferred? Dapat makikita natin yan. Ang explanation niya doon sa reconciliation. No? So, meron siyang note dito, note 23. And then the other non-current assets na 76,957,000 as against noong 2019 na 134,749. So, nag-decrease siya. So, meaning may disposal. Okay. So, anong mangyayari dito? May mga disposal ng assets, dapat lalabas yan doon sa income statement, no? Na nag-dispose ka ng assets and then i-recognize mo yung gain or loss. No? So, hindi yan basta-basta na nag-declare ka dito sa balance sheet, hindi magmamatch yan sa income. No? Kaya, ano pa yan yung nakikita ko na maraming findings yung examiner. Yung gawa lang ng gawa ng financial statements, gawa lang ng gawa ng balance sheet, hindi mo na-match sa income statement. No? Kung baga sa mag-asawa po yung balance sheet at saka income statement. Kung ano yung nandyan sa balance sheet, dapat makikita yan doon sa income statement. Example, halimbawa ito other non-current assets, notes 21 and 24. Noong 2019, 134 million siya. Pagdating na ng 2020, 76 million siya. Magkano yung nawala? Halos kalahati. Anong nangyari? Bakit nawala? Hindi pwede yung walain nyo lang dyan sa balance sheet. You have to account for it. No? So, since other non-current assets yan, and then nawala siya nung the following year. So, ang ibig sabihin niya, dinispose nyo. No? Hindi yan pwede pamigay nyo.
Kasi bawal ang magbigay. Kung halimbawa corporation ka, pinamigay mo, that is subject to donor's tax. O kaya, bawal yan sa corporation code na yung asset ng corporation, pamigay lang niya. No? Halimbawa naman dito sa deferred income tax assets, 119 million noong 2019, naging 392 million siya noong 2020. Anong dahilan? No? Bakit nagkaroon siya ng deferred income tax assets? Saan yun nanggagaling? Ibig sabihin niya ng deferred, meron siya mga na-realize na income pero hindi pa taxable during that time, so dinefer pa niya. No? O kaya may mga transaction siya. No? So, lahat yan, lahat ng nangyayari sa balance sheet, dapat properly accounted for in the income statement. So, okay yung ating audio? Wala nagkaroon siya ng deferred income tax assets, saan yun nanggagaling. Ibig sabihin niya ng deferred, meron siya mga na-realize na income, pero hindi pa next, dito na po tayo sa liabilities and equity. No? Kasi dito sa mga liabilities and equity, sa total assets, balance sheet, may mga transactions po dyan na makikita mo because of the changes ng mga account balances. No? So, sa liabilities and equity naman, we have the current liabilities. We have bank loans. No? Noong 2020, 440 million siya, naging 978 million noong 2020. So, anong posibleng cause? Bakit lumaki yung cash? Usage of loan. No? So, pwede siyang changes ng mga account balances. So, usage of loan. Liabilities, equity naman. And then we have accounts payable and other current liabilities. So, ano itong mga accounts payable na ito? And other current liabilities. Ito yung mga utang, no? Na ordinary na payables or trade payables. 3.8 billion lang siya noong pwede siyang 2019, naging 4.1 billion siya noong since 2020. So, ibig sabihin yan, ang lumaki yung utang niya. So, since lumaki yung utang niya, yung ibang mga liabilities na hindi niya nabayaran, posible na ito din yung cost na lumaki yung cash niya. And then we have the lease liabilities. Ibig sabihin, payables. May mga rental siya ng space or building or whatever. So, meron siyang liabilities na dapat bayaran 180 million. And then, income tax payable, noong 2019, 103 million, 55 million na lang pagdating ng 2020. No? At saka titingnan din natin doon sa i-match natin sa deferred tax assets niya. No? Kasi lumaki din yun. No? Bakit lumiit yung income tax payable? Ibig sabihin lumiit yung income. And then for the non-current assets, we have the net retirement obligation na 101 million, naging 146 o lumaki na siya pagdating ng 2020. No? And then we have the security deposits. 1.9 million siya noong 2019, pagdating ng 2020 na wala. So, ibig sabihin, naging cash, ni-refund yung security deposits. No? Lease liabilities net of current portion, yung current portion niya is 55 million. Dito naman sa lease liabilities niya na non-current, 380 million. No? And then we have deferred income tax liabilities. Dinefer pala niya yung income tax liabilities niya. 744 million as against noong 2019 na 596 million lang. No? So itong increase and decrease dito ng liabilities, dapat may explanation din po yan. Pagdating na sa notes to financial statement and also pagdating sa income statement. No? And then we have the equity. No? Ito na yung mga equity ng or capital. No? So we have capital stock na 3.6 billion as against 3.5 noong 2019. And then we have the additional paid in capital na 2 billion. No? 2 billion 60 million as against 2 billion 59 million noong 2019. And then we have treasury stocks na 375 million 918. Itong treasury stock, ito yung stocks ng company na binili niya ulit. No? So, mas malaki siya noong 2020. And then equity reserve. No? Nag-reserve siya ng equity niya, 23 million.
And then we have revaluation increment on land, 1.7 billion. Ano itong mga revaluation increment on land? Ito yung appraisal increase or appraisal value na bagong value ng land, no? Kasi yung land, sa lahat ng assets, yun yung mabilis na nare-revalue o tumataas ang presyo no, sa lahat ng assets. And then we have the retained earnings. Yung retained earnings niya ng 2019 is 4.4 billion. Yung retained earnings niya ng 2020 is 5 billion 26 million. No? So, we have now the non-controlling interest and then the total equity. So, we have total liabilities and equity of 18 billion. No? So, ito po yung nasa balance sheet natin or statement of financial position. Okay, let's now go to the income statement. No? Nasusundan mo? So, sa ABC Manufacturing Corporation, nandyan yung consolidated statement of income niya. No? So, for the revenue ng manufacturing niya, for 2020 is 15 billion. No? Yung 2019, 14 billion. At saka noong 2018, 12 billion. So, anong ibig sabihin nito? Ang pinresent niya dito is not 2 years but 3 years, no? So, makikita mo na ngayon yung increase niya per year, no? 12 million, 14 million, and then naging 15 billion. Billion pala, no? So, cost of sales and services, ito yung direct cost niya. For 2020 is 9 billion, 9.4, 2019, 8.7, and noong 2018, 7.5. So, how much is the gross profit? 5 billion 182 million noong 2018, 5 billion 361 million 543,000 noong 2019, and then 5 billion 915 million 813,000 noong 2020. So, ano makikita natin dito? Yung gross profit niya, nag-i-increase, yung kanyang revenue ng manufacturing nag-i-increase din, no? Although if you try to look at yung services and others niya, volatile, ibig sabihin masyado siya nagpa-fluctuate. Noong 2018, 40 million, noong 2019, 56 million, noong 2020, 44 million. So, hindi steady yung pag-grow niya, no? May pataas pababa, no? Hindi mo alam kung ano yung factor. Okay. Operating expenses, selling and marketing, no, 2.7 billion, 2.5, 2.5. And then the general and administrative, 1.4 billion, 1.3, 1.1. No, so other income, the interest income, less interest expense. And then the other income or charges. So, may video tayo, no, hindi pa na-upload. Charles, upload mo yung video natin bukas, ha? Meron tayong video on the interest expense under the CREATE law. Ano yung nangyayari sa interest expense? Nandiyan pa rin yung interest arbitrage, pero nag-iba na yung pag-compute ng interest arbitrage, no? Kasi nag-iba na yung ating tax rate na 20% or 25%. Kasi, pag tinignan mo dito, yung interest income niya na 90 million, and then meron siyang interest expense na 67 million, itong 67 million, babawasan ito ng certain percentage ng interest income. No? So, other income or charges, and then we have the income before income tax, no? 1.7 billion, 1.5, and then 1.4. And then we have the provision for income tax. We have current 460 million, and we have the deferred 35 million. No? So, taka ka, bakit ang provision for income tax niya is 460 million lang as against yung last year na 523 million. When in fact, mas malaki yung income niya during the current year or the 2020. No? So, lahat yan, ipa-explain yan. No? Pagka kayo ay under audit, lahat yan na mga changes dyan, papa-explain sa inyo yan ng examiner, no? So, depende na yan sa approach ng examiner. Kasi ako, during the time na ako yung nag-audit, talagang dinidiscuss ko lahat yan sa accountant and pinapa-explain ko po sa accountant, no? So, that's why, yung iba kasi, yung pagdating na po sa tax audit, depende din yan sa taxpayer. May mga taxpayers na pagdating ng tax audit,
sila ang humaharap sa examiner. May mga taxpayer din naman na pagdating na ng tax audit, sila na mismo ang humaharap, hindi na nila kailangan ng CPA or ng accredited tax agent. No? Pwede din po yun, but as long as lahat din ng explanation or ng report ng examiner nasasagot natin, at kung halimbawa naman nanghihina siya ng schedule or breakdown ng certain account, na ibibigay din po natin. No? Okay, so ito na yung net income niya, 1.2 billion, 1.1 billion and 1.044 billion noong 2018, no? So, yan mo makikita na yung net income niya steady na nag-i-increase, pero yung tax na binayaran niya nag-decrease noong 2020. Okay. So, net income or loss attributable to equity, no? So, equity holders of the parent company and the non-controlling interest, kasi consolidated income statement po ito, no? So, magkano na yung per share niya? Earning per share, 0.36 noong 2020, 0.32 noong 2019 and 18.30. So, kasi pag tinignan mo, maganda ang mukha ng financial statement. Bakit? Kasi pagdating na doon sa earnings per share, palaki ng palaki. Ibig sabihin, kumikita, hindi nalulugi yung kumpanya. No? So, pag ikaw ang investor, invest ka pa rin ng invest. Kasi, ang ibig sabihin lang yan, yung investment mo, magkaroon ng dividendo, kikita dahil nga maganda yung operation ng company. No? Okay. Nasundan mo pa? Consolidated Statement of Comprehensive Income. Okay. So, yun po yung sa balance sheet. How about naman pagdating na po sa income statement, paano ito ginagamit during the tax audit, no? So, titingnan dito, actually, pag namili ng kaso, ang tinitingnan mo yung gross income no? Palakihan ng gross income, mas malaki yun ang pinipili para ay subject sa audit, no? So, in this example, the net income is 1.2 billion, and then the 2019, 1.1, and then 2018, 1.044. No? And then meron pa siyang other comprehensive income. Ito yung remeasurement gain on defined benefit retirement plan. So, and then the income tax effect. No? Ito yung income tax effect. Hanapin natin ito mamaya kung anong explanations niya. And then the revaluation increment on property, plant, and equipment, and the income tax effect, no? For 2020. So, the total comprehensive income for 2020 is 1,185,000. Okay. So, total comprehensive income or loss attributable to equity holders ng parent, 1.1 billion. No? Ang non-controlling interest niya, maliit lang kasi yung non-controlling interest niya, 793. So, yung total natin is 1.1 billion. No? And then, ito yung mga equity reserve, no? So, may equity reserve siya na 7,075,000, no? And then, yung revaluation increment ng land, no? 1.7 billion. And then, we have the retained earnings. Ito yung galing na doon sa income statement natin na retained earnings kanina, no? So, we have the retained earnings na 4,450 million, no? And then we have the subtotal, and then the non-controlling interest since parent consolidated statement siya, and then the total equity. So how much is the total equity? 12,110,132. Yun po yung equity, no? So, equity attributable to equity holders of the parent company. So, ito yung mga equity, no? Previously reported, and then the effect of the adoption of new accounting standards. And then we have as of January 1, 2019, no, na equity. So, yun as of December 31, 2019, ito yung mga equity balances natin. Okay. And then we have the reserve. Ito naman yung sa 2018, no?
And then we have the consolidated statement of cash flow, no? So, during my time na nag-audit ako, favorite ko rin na source ang cash flow. Nasusundan mo? Okay. So, ito yung consolidated statement of cash flow at paano po ito ginagamit ng BIR pagdating na po sa tax audit, no? So, we have income before income tax na 1.7 billion, 2019 1.5, 2018 1.4, no? And then we have adjustment for depreciation and amortization. O magkano yung depreciation niya? 520 million. Add back yan sa cash. Bakit add back sa cash? Kasi wala yung cash outlay, no? Yung depreciation naman, talagang allowance lang yan na bigay ng gobyerno sa atin. Pero wala talagang cash na nangyayari dyan. And then we have the interest income, no? So, 90,104,000. We have the movement and net retirement obligation. We have equity and net earnings of an associate, no? Ito yung sa mga investment. And then the interest expense, no? Loss on sale of property, plant and equipment. Yan na po yung favorite. Pagka naglagay ka na dyan ng loss on sale of property, plant and equipment, dapat mayroon kang supporting documents for that. Ano yun? Yung deed of sale mo. Bakit? Hindi naman pwede na binenta mo yung real property mo, walang deed of sale. No? Imposible. Ano yun? At paano niya, halimbawa, vehicle yan, paano yun i-transfer nung nakabili? Kung walang deed of sale. Halimbawa, wala ka talaga ipakita na mga dokumento. Ang ibig sabihin lang na yung transactions na nilagay mo dito is fictitious. And once fictitious yan, i-disallow yan ng examiner at tatanggalin dyan. No? Okay. So, provision for reversal or impairment loss on property, plant, and equipment. And then we have the gain on sale of hard-to-collect na investment. No? And then the unrealized foreign exchange loss. Okay. So, we have the operating income before working capital changes of 2.1 billion. No? Yan ang pinakita sa atin sa cash flows. Next. Meron tayong decrease in receivables. No? And then we have the increase in inventories. We have the decrease in other current assets. Hindi pala, dito. Ano siya, increase, no, sa other current assets. And then we have the increase or decrease in accounts payable, no? So, in this case, increase ang accounts payable natin. And then the security deposits decrease. Bakit? Kasi nag-decrease siya na wala siya eh. May 1,930,000 siya nung last year. Pagdating na ng 2020 na wala na, no? So, net cash generated from operations for 2020, 2.4, 2019, 2.8, 2018, 1.4, no? So, yun yung cash generated from operations. Income taxes paid, including creditable withholding taxes, no? So, yan yung mga binayad sa withholding taxes. And then, the interest paid, and then the interest received, no? So, yung interest received, dagdag sa cash, bawas naman sa cash yung interest paid at saka mga withholding taxes payable. So, magkano yung cash from operating activities niya is only 1.8 billion. No? Cash flows from investing activities naman, ito yung movement ng short-term cash investment and then the other non-current assets. And then, tingnan nyo mayroon siyang acquisition na naman ng hard-to-collect investment. No? So, nag-acquire siya ng hard-to-collect, samantalang yung mga previous niya, dinispose naman niya lahat. And then, meron naman siya in-acquire na property, plant, and equipment. No? Nag-acquire na naman siya. And then, meron siyang proceeds from redemption of hard-to-collect investment na 321 million. And also, proceeds from sale of property and equipment. Wala. No? So, noon lang 2019 meron. And then, investment in shares of stocks. And then, hard-to-collect investment. Meron na naman siya na 1.1 billion. No? So, take note ha, dito sa cash flow. Pag nandyan sa cash flow mo, halimbawa, nagbenta ka ng property, plant, and equipment. Pero, bumili ka rin. Ang dami mo rin binili. So, question mark na kaagad yan. Bakit?
It can be na yung purpose mo, bakit magalaw para masyado yung property, plant, and equipment mo. Kasi ang property, plant, and equipment, dapat hindi yan magalaw eh. Kaya nga, binigyan lang yan ng allowance for depreciation. No? So, bakit magalaw? Ang daming mong binenta. Tapos, ang daming mo rin binibili. Tapos, palaki ng palaki yung kiniklaim mo na depreciation. Ano ibig sabihin yan? Sinasadya na galawin ng galawin yung property, plant, and equipment in order to have a justification na masyadong malaki yung dinideclare na depreciation. So, pagka ganyan ang nangyayari, anong gagawin dyan ng examiner? No? I-disallow ang depreciation. No? Anong basis natin sa depreciation? Cost lang. No? Cost lang. Ibig sabihin, hindi kasama yung mga revaluation. Kung paano mo lang siya binili. Okay. Next. We have the cash flow from financial activities. Nakakasunod ka pa? So, proceeds from sale of treasury stocks. So, nagbenta ng treasury stocks, no? 25 million. Payments of dividends. Nagbayad siya ng dividends, 551,528,000 noong 2020. Ang laki. Bank loan, ito na, nag-loan lang siya ng availment siya. Tingnan mo kung hana. Ito ang parang hindi ka panipaniwala. Bakit? Nag-avail siya ng loan ng 160 million, pero nagbayad din siya ng 115 billion. No? So, ano ang effect nito? Para lang makaklaim ng malaking interest expense. No? Pagka ganyan, makikita ka agad yan ng examiner. O, bakit? Nag-avail siya ng loan ng 160 million and then yung payment niya equal lang din doon sa kanyang loans, no? So, anong ibig sabihin yan? Loans are obtained para justification lang doon sa interest expense. No? So, payment of principal portion of lease liabilities and then the reacquisition of shares into treasury. Masyado din magalaw yung kanilang treasury stocks, no? Meron silang benta ng treasury shares, meron naman silang reacquisition, no? So, titingnan din yan na examiner kasi mamaya ang purpose niyan is para makatipid lang sa tax, no? And then effect of exchange rate or changes on cash and cash equivalents, no? So, 8,489,000. So, magkano yung net increase in cash and cash equivalents? 1.2 billion. Cash beginning of the year, 2.3. Kaya cash and cash equivalent at end of the year is 3.6 billion. No? So, ang laki ng cash. So, lahat yan ang ma-increase, decrease yan, titingnan lahat yan ng examiners and then pa-explain sa atin. So, be sure na ano yung nakalagay dyan sa cash flows natin, meron tayong corresponding na explanations and saka documentation, no? Especially itong reacquisition ng shares at saka itong availments and payments ng bank loans natin, napakalaki ha. So, kailangan meron tayong promissory notes dyan at saka yung proof of payments ng mga existing loans, no? Kasi halos pareho lang yung availment at saka payment eh. Okay. So, let's go to manufacturing corporation notes to financial statements, no? Kasi ang notes to financial statements, dito natin makikita yung explanations na hindi natin makikita doon sa balance sheet, income statement, cash flow, changes in equity. No? Meron tayong shout out. Nadagdag. Meron po si Josephine Tobaco. Good evening to all watching here in Zamboanga. Wow, no? Tapos si Malu Sintos, good evening po. Okay. Tapos si Chunchi Sobradiaga. Okay. Good evening po. Okay. Sila lang. Marami na bang questions? Wala po. Yung question sa ano, so nakikinig sila. Ilan na yung viewers natin? 24 po. Okay, so good evening po sa mga viewers natin and please be with me, no? Actually, itong topic na to, para sa akin na pag ikaw ay isang auditor, ikaw ay CPA, ikaw ay isang business owners, timely lang po talaga kasi after filing, ang sunod dyan, audit na, no? Kaya, kumbaga sa mga reminders itong mga ginagawa ko sa inyo,
para hindi tayo unaware no, ng BIR. Dapat alam natin at nakikita doon sa mga sinasabit natin na dokumento. No? Okay. So, tapos na tayo doon sa balance sheet, tapos na tayo sa income statement, sa changes in equity, no, or sa changes in capital pagka individual, and then sa cash flow. So, take note na lahat ng mga information na nilagay natin doon ay kaya nating bigyan ng dokumento or kaya nating explain pagdating na ng tax audit. Hindi yung nakaugalian na basta lagyan mo na lang dyan. Bahala ka na dyan. Hindi ko naintindihan yan. Alam nyo, pag sinabi ninyo yan sa CPA or sa bookkeeper nyo na gumagawa ng income statement ninyo, pinapahamak nyo yung sarili nyo. Yung sinasabi nyo na bahala ka na dyan kasi hindi ko alam yan. No? Hindi mo pwede na bahala. Why? Kasi yung salitang bahala, that is very risky. Why? Kasi itong pinipirmahan mo na income tax return mo during the audit, may mga tax consequences yan. At sino po ang liable? The taxpayer. Hindi po liable ang bookkeeper, hindi po liable ang accountant dyan. Why? Kasi may pinirmahan kayo dyan ng Statement of Management Responsibility. No? Kayo po as taxpayer ang liable kung ano man yung makikita na mga deficiencies dyan sa pinail ninyo na income tax return. Kaya, hindi na pwede yung sabihin nyo sa bookkeeper na bahala ka na dyan. No? Kasi yung bahala na salita na yan, may mga consequences yan ng tax liabilities at kayo din po yung kawawa pagdating na sa tax audit. No? So, ano nakalagay dito sa disclosure number 1? Nandito yung corporate information. So, favorite talaga ito and the most widely used na information. No? Kasi pag nag-audit ka, una mo talagang titingnan, anong klase ba itong ino-audit ko na taxpayer? So, makikita mo na dito sa corporate information kung ano yung activities niya. No? So, in this example, anong nakalagay niya dito? The parent company is mainly involved in the manufacturing, processing, and selling of wheat, flour, and flour products, pasta, milk, juices, margarine. Kasi nga, ano siya? Manufacturer. No? Manufacturer siya ng mga raw materials for food. No? Milk, juices, margarine, and other food and beverage products. No? Parent company, ito yung mga example lang naman po to, no? So, nakalagay dyan yung office address, tapos yung mga, yung mga changes during the year, no? So, nakalagay dyan. And then, yung reasons kung bakit nagkaroon ng merger and consolidations, no? Sabi niya dito na may integration ng administrative facilities ng 4 corporations. And then consolidation ng assets of the 4 corporations, no? And then the merger will make possible more productive use of the properties of the constituent corporation. Constituent meaning member of the group, no? So, 4 sila. But remember na for your information ngayon, itong mga merger and consolidation ng companies, kailangan kumuha pa ito ng approval sa Philippine Competition Commission, especially if the amount involved in the merger and consolidation po ng company is already 5 billion, no? So, kung malaki na yung involved na amount, kukuha muna ng permit sa Philippine Competition Commission. Ano tong Philippine Competition Commission? Ito yung office under the president na sila yung nagre-regulate ng mga merger and consolidation or mga businesses natin, no? Dadaan muna sa kanila for their approval. Ito yung equivalent ng antitrust law sa US, no? Ano ba yung antitrust law? Nire-regulate niya yung economic activities of the taxpayer, especially kung harmful na siya sa economy, hindi siya papayagan, no? Ano yung celebrated case na dumaan sa Philippine Competition Commission? Ito yung purchase ng Grab sa Uber, no? Diba pinurchase ng Grab ang Uber, no? So wala na siyang competitor, siya na lang, Grab na lang. So magkano ang consideration noon? Malaki. So dumaan yan sa Philippine Competition Commission. And what is the covenant or yung agreement
no? Pwede niyang bilhin yung Uber, pinahintulutan na bilhin ng Grab yung Uber, but may covenant or merong agreement na hindi siya pwedeng magtaas ng presyo niya, ng services niya within 2 years, no? So, yung 2 years naman natapos na ng Grab, no? So, yan po yung mga covenant or yung mga requirements para makapag-push through sa merger and consolidation. Okay. And then we have the another. On January 31, the Securities and Exchange Commission approved the merger and issued certificate of filing of articles and plan of merger of the parent. So, nagkaroon na sila ng approval, no? Okay. So, anong mangyayari? The parent company will issue 150,617,444 outstanding shares, no? With 1 peso per value to the absorbed corporation. Kasi inabsorb niya. So, mag-invest siya, bayaran niya, no? Okay. To the absorbed corporation shareholders, including the parent company, from its unissued shares with average swap ratio of 0.36, no? So, tingnan nyo na naman during the audit. Titingnan to ng examiner kung itong 0.36 na average swap ratio, swap ng parent, yung shares of stocks ng mga absorbed corporations, kung arm's length ba to o ito ba yung prevailing price in the market. Why? Kasi pag hindi ito yung prevailing price in the market, then magkaroon ng adjustment, magbabayad siya ng additional, no? Okay. Yan po ang purpose kung bakit itong notes to financial statements ay inaaral pa rin to ng examiners, because dito makakakuha ka ng explanations about the transactions, no? Okay. Carrying amount of identifiable assets and liabilities of the absorbed corporation. So, it is shown here, no? Kung magkano yung assets and liabilities ng absorbed corporations. Bakit? Since absorbed corporation siya, yung assets and liabilities niya will now form part of the assets and liabilities ng parent company, no? So, siya na yung may liabilities dun sa whatever tax liabilities na lalabas, no? Liabilities and equity, we have accounts payable and accrued liabilities. We have advances from related parties, no? So, take note, ngayon, meron na tayong transfer pricing audit. And mind you, aside from the sinasabi na natin na paano ginagamit ng BIR ang income tax return ng taxpayers, ginagamit pa rin niya during the transfer pricing audit. And what is the transfer pricing audit? It is incorporated to the all internal revenue tax liabilities na audit ng BIR, no? Kasi walang separate na letter authority issued for the transfer pricing audit but sa ibang bansa kasi nakaseparate sa international division nila yung transfer pricing audit. Kaya nag-i-issue sila ng separate letter of authority for the examiners to conduct audit and investigation of transfer pricing. But in the Philippines, hindi. So, pag pinadalhan ka na ng all internal revenue tax liabilities mo na letter of authority, kasama na po dyan yung transfer pricing audit. At ano yung transfer pricing audit? Ito yung audit ng related parties transactions. No? Kagaya dito, meron tayong advances from related parties. No? So, titingnan ito, sino tong mga related parties at bakit may advances mula sa kanila. No? Kasi these related parties can also be mga stockholders dito, mga board of directors, no? Kaya nga tawag sa kanila related parties, no? So dapat kung ano yung payment, kung ano yung mga terms and conditions dito sa advances should be the same with that of the independent parties as if hindi sila related, no? Kasi pagka halimbawa may mga biases dito, hindi arm's length yung bayaran dito sa transactions, then it can be adjusted, no? And then pay the proper amount of tax. For the non-current liabilities, we have retirement benefit liability and we have security deposit, deferred income tax liabilities, no? And then the net
na income tax liabilities. Take note kanina na may mga deferred sila ng mga income tax doon, no? So, ito na yung explanation. The total non-current liabilities, and then the total liabilities, total identifiable net assets book value. No, so, magkano yung net assets niya at book value sa libro? 686,962,000. Magkano yung total liabilities? 432,950,000. So, ibig sabihin, mas malaki pa rin yung assets kaysa sa liabilities, no? So, anong ibig sabihin yan? Liquid yung company. Wala na shout out? May tanong po, ma'am. Okay, so before we proceed, ano na tayo ha? Kasi mahaba na yung lecture natin eh. Baka, anuhin na natin ang mga question. Post tayo ng sandali and then sagutin po natin yung mga questions. Sige. Sige, basahin mo. Kay Bernadette Lono. Okay. Tanong, ma'am, yung tentative filing example. Nag-file ako ng 500K. Okay. Tapos ang actual ay 1M. Ang final ba ay 500 rin ang e-file ko? Yes po. Yes po. At sabi ng BIR dyan, walang penalties. Ha? Sabi ng BIR. But if you use the system at saka late na compute yung system ng automatic na penalties, anong gagawin nyo? I-print nyo lang yan and then padala nyo sa BIR. Sasabihin naman ng BIR, i-disregard din nyo yung penalties. Why? Kasi hindi naman alam ng computer eh. Hindi naman nakalagay sa computer na in-extend ng commissioner yung filing at without penalties. No? So, magbabayad po kayo ulit. Okay. Yun lang po. Wala nang ibang question? O, sige. Sige. May viewers pa ba tayo? 22 po. Okay. So, alam nyo, maganda po yung topics natin na napili ko. Kasi, sabi ko, all the while, pagdating na ng filing ng income tax, lahat gusto mag-file, no? Kahit hindi yung nakaregister sa BIR, ang dami pupunta sa akin, ma'am, mag-file ako ng income tax return ko kasi kailangan ko sa loan, no? Eh, anong business mo? Anong source of income mo? Wala, ma'am, gawa-gawa lang. Naku, sabi ko, mag-isip kayo kasi yung gawa-gawa lang na yan. Una-una, gagawa ka ng income tax return mo na may business. Dapat registered ka sa BIR. No? Pag sinabi mong gawa-gawa lang yan, yung gawa-gawa mo na yan, kukumputan niya ng tax na consequence dun sa ginawa mong income tax return ng BIR. No? So, babayaran mo yun. Halimbawa, nag-declare ka dyan ng gross sales mo na 3 million o magkano yung VAT dyan. No? O 4 million or 5 million, magkano yung VAT dyan. And then yung expenses mo, kung hindi yan properly supported with receipts, magkano yung magiging net income mo which is subject to tax. No? Kaya mag-isip, no? At saka magiging maingat tayo pagdating po sa pag-file ng income tax return. So, yun lang po talaga ang purpose nito, no? Na ating tax training is for you to have a better tax compliance. And of course, you are a responsible filer of your income tax return. So, hindi yung pagdating na ng examiner, ang iba umiiyak na kasi, ma'am, gawa-gawa lang po yan para maka-abroad lang. No? So, anong gagawin ng examiner? Iiyak din. No? Kasi ganun yung nangyayari sa akin dati. No? Pupunta sa akin yung taxpayer, iiyak. No? Sa kaiyak ng examiner, umiiyak na rin ako. So, naawa ako sa taxpayer, no? Kasi bakit? May isang taxpayer ako na babae siya pero engaged siya in construction ng kontrata, no? Eh, bago pa lang yung VAT noon. Tapos, pinadala siya ng sulat, under audit siya. Wala siyang pambayad sa VAT. Eh, ang VAT is 10% pa at that time, no? Kailan lang siya naging 12% noong 2005, no? So, since wala na siyang pera, ma'am, wala naman kaming pera na pambayad dyan sa VAT na ganyan kalaki, 10%. Eh, sabi ko, yun po yung dapat pag nagnegosyo kayo, kasama yan doon sa costing nyo at saka kasama yan sa pag singil niyo doon sa inyong kliyente, add nyo yung VAT na 10%. Hindi daw niya ginawa, so wala siyang pambayad. And then, matandang dalaga pala siya, iyak siya ng iyak. Ma'am,
may mga pamangkin ako, pinaaral ko ng engineer. Ngayon, isa-isa na silang umalis, hindi na nila ako pinapansin, no? So, meron din palang mga ganyan, no, na pinaaral mo na lahat-lahat, tapos iwanan ka, no? Kaya hindi mo na masabihan, magtampo, magmamalaki na. So, iyak siya ng iyak. Sa kakakikinig ko naman sa kanya, umiiyak na rin ako. No? So, pero in that case, wala tayong magawa. No? Anong gagawin ko? I-assess na lang yung kanyang tax liabilities. No? At pag na-assess na yan, anong susunod na gagawin dyan ng collection? Since wala nga siyang cash, whatever properties, whatever assets na meron siya, itatax din po yan ng BIR, no? So, magiging answerable yung mga assets ng isang tao doon sa kanyang tax liabilities. Oh, so, yun po yung iwasan natin. That's why, ang sabi ko nga sa inyo, please be a responsible income tax filer. Hindi basta file lang ng file for the sake na magpa-file lang. At saka maalala yung filing pagdating ng April 15 na deadline, no? Kasi lahat-lahat, at saka yung BIR, nagka-campaign din. No? So, maalala lang, hindi po ganun. Why? Because yung income tax natin, parang summary na lang yan ng lahat ng ginawa natin during the year. No? Kaya information return yan eh. Bakit? Kasi hindi lang income tax, liabilities natin, pag nag-file tayo ng income tax return, nandoon nakapaloob na sa balance sheet income statement natin. So, lahat ng tax na dapat nating bayaran, nandoon na, and pagdating ng tax audit, sisingilin na sa atin yun ng examiner. No? Okay. Okay, sige. Si MJ Logar po. Okay po. Yung po bang ordinary allowable deduction sa 701H4, parehas lang po ba? Sandali lang. Kunin mo yung ano natin, mga forms. Ayun, no? Tingnan natin. Kasi, forms. Isang ganyan yan. Puro forms lang. Ito yata. Ito, list of BIR forms. Ito yun. Sige. Ang tanong niya, 1701Q at saka 1701? Tama ba? 1701Q po, tapos 1701. 01. Sige, sandali lang. Sandali lang po, i-compare natin at titingnan natin para masagot natin ng maayos, no? Okay. So, ito yung 1701. Anong number daw sa 1701? 33. Item 33 sa 1701. Q po. Sa 1701, anong item? SH4 po. CH4. CH4. 3A. Hindi ko makita yung CH4 niya. 5A, 5B, 4. Wala namang CH dito, ABCD lang. Yung 1701Q. Item 33 po. Yun yung 33. Okay. $1701Q. Item 33 po. Item 33 nakalagay dito, check. Payment. So, anong tanong niya? Pakiulit nga. Yung po bang ordinary allowable deduction sa 1701Q, item 33, at sa 1701 annual deduction SH4, parehas lang po ba? SH4. Item 33. Ang 1701Q niya, na number 33, nakalagay dito, check eh. Item 33. And then, sa 1701Q, Schedule po ng 1701. Schedule. Schedule 4. Schedule po. Sige. Schedule 4.
Schedule 1, Schedule 3, Schedule 3A, Schedule 4. Ito yung ordinary allowable itemized deductions. So, parehas lang ba? Schedule 4. Ordinary allowable deduction 1701 at saka yung 1701Q. Item 33. So 1701Q kasi yung sinasabi niya na item 33, yung check payment eh. Ang nakalagay dito, ano, yung Schedule 1 for graduated income tax rate. Ito yung itemized deduction. Ito yung Schedule 1, no? Ito yung equivalent, yung Schedule 1 ng 1701Q for graduated income tax rate. Yan po yung equivalent doon sa itemized deductions na Schedule 4, no? Kasi yung sinasabi mo na item number 33, dito sa 1701Q, ano siya? Check payment for the payment, no? Sa part 4. Okay. Pero yun po, yung equivalent ng itemized deduction sa 1701Q is yung Schedule 1, no? Schedule 1 po dito sa 1701Q. Schedule 1, ito na yung mag-umpisa siya sa item number 36. Kasi yung Schedule 2 niya sa 8% flat rate, yung Schedule 3 naman niya is tax credit, no? Schedule 4 naman niya penalties. Kaya yung equivalent sa itemized deduction niya is Schedule 1. Okay. Alam mo ano daw, yung deduction daw po sa 1701, yun din po yan. So yung deductions, yun po, yung deductions under the IT, graduated IT. Yun ang the same, no? Kasi doon sa 1701Q, mayroon siyang deductions para sa flat rate, meron din siyang mga schedule para sa iba't ibang klase ng deductions, no? So, yung Schedule 1, yun po yung equivalent sa itemized deductions. Okay. Meron pa? Si Sir Ralph po, sabi Okay. po ba sa income tax ang share ng parent company sa subsidiary? Sa? Subsidiary, naidagdag na po yung share sa investment. Yes po. Subsidiary. Yes po, subject siya. Kasi pagka halimbawa consolidated ka, tapos 'di ba ang assets mo meron kang investment in subsidiaries, meron kang share doon sa income ng subsidiaries, no? So kasama po 'yan na itatax sa income ng parent companies. Okay. Next. Si Zigzag, Okay. tama ka po kayo, ma'am. Meron po nag-request ng ITR kahit walang business. Dami. Ang dami po, no? Experience ko na talaga yan. Ako naman, sabi ko, this is your own declaration, no? Kayo ang, ano dyan, kasi yung iba namimilit. Sabi ko, ang mangyayari dito, as long as sabihin mo sa kanila yung consequences, no? Kaya paalala sa mga bookkeepers natin, sa mga CPAs natin, no? Lahat ng consequences, lahat ng pwedeng mangyari doon sa pinafile ng taxpayer o ng client, sabihin nyo na sa kanila para sila rin magiging aware at hindi sila mahirapan pagdating na ng tax audit. Okay. Si Jun Sarmiento, good Okay. evening, ma'am. Magpa-stampa po ba ng BIR receipt or po new business po, ma'am? Yes, basta new business po, kailangan talaga ng, anong sabi niya, receipt? Receipt po. Ha? BIR receipt po. Yes, kailangan po, no? Yung receipt. Kasi every transactions, nandiyan yan sa administrative requirements po ng BIR, every transactions na meron ka, especially yung sale, meron po talagang resibo yan. And not only the sale, ha? Kasi sabihin naman ng iba, ay basta nag-i-issue kami, every sale namin meron talagang resibo.
ano pa ang dapat may resibo? Yung expenses, no? Kasi, okay, meron ka ng resibo doon sa sales mo. How about your expenses? So, income lang, taxable yung income mo. Tapos, pagdating sa expenses, wala kang ibabawas, lalaki ngayon yung income tax mo na subject to tax, no? So, kailangan lahat yan may resibo, no? So, yung BIR receipts natin is very important. Ngayon, doon naman po sa pagkuha ng resibo, if you are a new business, mag-a-apply kayo ng resibo nyo with the accredited printers ng BIR. So, ang karamihan dyan, sa BIR na mismo, kasi ang daming mga nakatambay ng mga accredited printers doon. So, para hindi kayo maligaw, at sigurado na accredited yung printers nyo, doon na kayo kumuha, no? Kasi the BIR knows kung sino yung mga inaccredit nila na printers. So, mas mabilis doon. At saka hindi na kayo mahihirapan kasi marunong na yung mga nandoon ng mga printers because they are already accredited. So, once na nag-apply na kayo for the authority to print, gagawin na yan ng BIR, ng printer ninyo. Pero dadaan yung authority sa BIR with approval ng BIR. Ngayon, halimbawa, talaga mag-umpisa na yung business nyo and then wala kayong resibo, pwede kayong bumili ng BIR printed receipts or BPR. No? But bumili kayo mga isang stub lang. No? 50 na resibo yun. Bakit? Kasi pwede na ninyong gamitin yun at yun ang i-issue ninyo sa customer nyo, but that is only temporary. Hindi naman pwede na hindi na kayo mapagawa ng sarili nyo resibo at yung BIR printed receipts na lang yung gamitin nyo. Bawal din po yun. Magkakaroon kayo ng penalties. No, temporary lang yan, na mga 1 month. After that, hindi na ninyo pwedeng gamitin yun. No? Pagawa na talaga kayo ng sarili ninyong resibo. Okay, next. Jelly 5. Yung inamin po ba na percentage tax noong April 25 na binayaran dapat pa po ba ipa-receive sa RTO yung form ng 3rd at 4th quarter na inaamin? Dapat po, pag nag-amend kayo, yung inamend ninyo na return at nag-claim kayo ng overpayment, dapat i-attach ninyo yun doon sa percentage tax return na pinail ninyo noong April. No? Kasi may overpayment kayo doon. So, makikita saan galing yung overpayment na yun. But, see to it na yung inamend ninyo na percentage tax, inamend ninyo yun. And then, i-attach ninyo doon sa April na kasi may overpayment na kinlaim ninyo. And that is the supporting. No? Supporting po yun. So ang tanong kung dapat ipa-receive pa po ba sa BIR, papa-receive ninyo. Pero kung ang ginamit ninyo yung EAFS na yung nag-file kayo online, o hindi pala EAFS yan sa BIR forms, then hindi na po kailangan. Kailangan lang yun pag nag-file kayo manually. No? Or kung halimbawa naman, nagbayad kayo kung sabagay wala naman palang babayaran, no? So, ang gagawin po ninyo talaga, ipa-receive na ninyo sa BIR. Why? Kasi wala na kayong payment ng April because in-apply ninyo yung overpayment ninyo in previous quarters, no? So, kailangan po ipa-receive sa BIR. Okay, next. Malusintos. Paano ko po ma-claim yung overpayment ko sa percentage tax? Last 2 quarters ng 2020 kasi ngayon pong 2021, nag-8% ITR option po ako. Paano mo i-claim? Paano ko po ma-claim yung overpayment ko sa percentage tax last 2 quarters ng 2020? Okay. Sa payment mo doon sa 8%, doon mo na siya i-deduct. Bakit? Kasi yung payment mo sa percentage na 3%, kasama na rin yan sa binabayaran mo na 8% ngayon. Because that 8% na binabayaran mo is 5% for income and 3% for percentage tax. Kaya nga, yung overpayment mo nung hindi ka pa 8% flat rate, dyan mo i-apply ngayon sa 8%. No? Okay. Ano po ba? Ma'am, BIR official receipt booklet po, ipapastamp pa po ba sa RTO? Dapat yung bago binigay sa iyo yan ng printer, naka-stamp na po yan sa RDO. Yes, pinapastamp po yan, pero bago yan ibigay sa inyo ng
printer, sila na mismo nagpapastamp niyan sa BIR. No? Okay. Ma'am, saan po pwede makabili ng Philippine Tax Code po? Sa mga low books na bookstore, no? Pwede sa Rex Bookstore, sa mga pwede. Pero tiningnan ko kung gusto ninyo ng updated na tax code, mag-download po kayo dito sa BIR website, no? Sa BIR website natin, pasok kayo dyan sa website niya, tapos may makita kayo dyan na tax code. I-download po ninyo yan. Bakit? Kasi updated yan. Sometimes kasi, pag bumili kayo ng mga taxation books, hindi updated, lalo na meron tayong create law ngayon, so hindi updated. More or less, dito sa tax code, sa BIR, nakalagay dyan kung anong klaseng batas. At since may updates na yan na create law, Republic Act 11534, meron ding mga law dyan na 11534, pwede nyo ring i-download para i-match nyo na lang doon sa tax code, updated kayo. No? Kasi baka mamaya pupunta kayo sa mga bookstore, ang available nila na tax code is 2018. Train law lang yun nandoon, hindi siya updated. No? So, careful tayo kasi yung pagbili ng tax code, very dynamic po yung ating tax laws. Kaya, kung bibili kayo 2018, 2016, ako, sobrang daming libro ko sa tax, no? Kasi bumili ako nung mga 2016 kasi nag-library ako 2016, 2017. Nag-train law noong 2018. Ang daming changes. Nag-create law na naman noong 2020. Ang dami na namang changes. No? Kaya hindi naman sayang, pero sobrang dami ng libro ko na hindi na updated. No? Kaya pag bumili po kayo ng tax code, hindi ko ini-encourage sa inyo, pero ang gagawin nyo, download nyo na lang dito sa website po ng BIR. May nakalagay po dyan na tax code. Oh. Tingnan nyo dyan sa baba. Kasama, sa gilid siya, kasama ng mga BIR forms, no? Dito sa gilid, tingnan nyo. I-scroll down nyo yung website ng BIR, may nakalagay po dyan na tax code. Okay. Ma'am, kay Josie Tindo Bambo. Ma'am, clarification ko, ma'am. May client who has a meat shop subject to income tax. Now she built an apartment. Kukunan siya ng business permit din, di ba, sa register din sa BIR? Yes po. Kasi iba yung meat shop Ang meat shop kasi, allowed sila na walang resibo. Pero yung apartment na, tingnan mo yung meat shop ang lakas kumita. Nakakapagpatayo na ng apartment. Para yan yung kapitbahay ko noon sa Pampanga na nagtitinda ng tsinelas. Tapos maya suki ko sa tsinelas doon na siya sa tabi-tabi nagtitinda. Yung apartment naman na inuupahan ko, nabili na niya. Imagine. Kaya yung meat shop, malakas din kumita yan, no? So since iba ang requirement ng meat shop, iba rin yung apartment. So pagdating na sa apartment, pa-register nyo po talaga yan sa BIR and then kumuha siya ng resibo kasi mag-i-issue siya ng resibo dyan. And of course, meron na siya mga books of accounts, journal, ledger, o cash disbursement. Kasi ang apartment, yung rental niya, subject to tax na yan at saka sa bookkeeping requirements. Okay. Bernadette Lono. Ma'am, pwede ba magpa-print ng receipt sa ibang region? Halimbawa, Region 10 ang business ko tapos nagpagawa ako sa Region 5. Pwede ba yun? Dapat nag-transfer ka. Ito ang rule natin sa sa pagre-resibo. Halimbawa ako, registered ako dito sa Quezon City. Nag-branch out ako sa Bulacan, no? So magpapa-register ako doon ng branch. Ang gagawin ng Bulacan, ibabato ka niya ulit dito sa Quezon City sa main office mo, dito ka kukuha ng resibo mo para sa Bulacan, no? As branch. Hindi po pwede. No? Kung saan talaga yung main office, yung main business mo, doon po kayo kukuha ng resibo. So, see to it na yung place kung nasaan ka ngayon, doon yung main office mo para doon ka makakakuha ng resibo. No? Next. Si Josie Tindo Bambo ulit po. Okay. Ang gagamitin natin yun din ginamit sa meat shop, ang rental subject to percentage tax. So, pagawa siya
official receipt. Yes po. So, ang tin niya, same din na ginamit dun sa meat shop. But since another business activity na yan, considered as brands, magkaroon na siya ngayon ng business name niya ng apartment kasi hindi naman pwede na yung business name niya, meat shop, no? So, iba ng business name niya, ibang kategory na ng business. Kukuha na siya ng DTI para doon sa apartment niya and then iparegister niya yan sa BIR as brands kahit na same lang yung address, no? Kasi another business activity, magbabayad na siya ulit ng registration fee for that. And ang resibo na gagamitin niya, yung tin ng brands na niya. Halimbawa, ang tin niya is 111-222-333. Tapos, ang dulo niyan, 000, yan ang main, yan ang meat shop. Ngayon, meron na siyang bagong business na apartment. So, yung kanyang bagong tin, pag nagpa-register siya as brands, yung dulo, hindi ng 00, 001 na. No? Ang ibig sabihin niyan, brands. So, yung tin na bago na yan, na brands, na apartment, gagawa yan ng sarili niyang resibo using the bagong tin na may brands code sa dulo. No? Hindi na pwede na yung tin niya as is kasi yung meat shop niya is the main, yung apartment niya is considered as brands. Ma'am, patok po ng tanong niyo. Okay. Kasi ang gamit sa meat shop, sales invoice, ang COR iba rin ba? Or in-date lang ang... Ay, iba po. Iba ang COR. Magkaiba, bibigyan talaga kayo ng bagong COR kasi bakit? Iba yung tin nyo sa apartment, iba na rin yung tin ninyo dyan sa meat shop, no? At magkaiba na ng anong tawag dito, magkaiba ng line of business, no? So, bibigyan kayo ng bagong COR, Certificate of Registration sa BIR. And you will be required also to get a DTI para sa apartment. Okay. Kay LB Galinido naman po. Yes, Good evening, Ma'am LB. About From po, Bohol. Okay. about po dun sa books of accounts, accepted na po ba ang ng BIR na i-attach na lang po dun yung printed file na Oh, hindi po. encoded or details for sales and purchase? Hindi po talaga yung Excel file. No, hindi po talaga. And in fact, under the train law, it is expressly stated in the tax code na in-incorporate na doon na pag manual ang books of accounts mo, bawal na bawal po na isulat mo o kaya i-Excel file mo and then i-print mo and then ilagay mo lang doon sa manual books of accounts mo. Bawal na bawal po. You will be penalized. Okay. Next. Kay MJ Logar. Okay. Sa graduated IT rate po sa itemized deduction, total po ba na tatlong 1701Q, isasama ba ulit sa 1701 annual? Or Yes po, lahat talaga. Lahat. Kasi if you try to look at the way how to compute yung first quarter, second quarter, third quarter mo, cumulative siya. So lahat ng gross sales mo during the year, first quarter, halimbawa second quarter, pagdating na ng third quarter, include mo siya and then i-deduct mo naman yung deductions na cumulative and then yung income tax due, i-deduct mo rin yung mga income tax paid mo the previous quarters, no? Kaya cumulative po lahat. So pagdating na ng annual, ganun pa rin, cumulative din. Yung fourth quarter mo, idagdag mo yung previously filed mo na 3 quarters and then lahat ng deductions mo, i-deduct mo rin and then yung mga lahat ng payments mo, i-deduct mo rin doon sa tax due, no? Kaya cumulative po siya lahat. Okay, next. Wala na po. Okay? So, tapusin na lang po natin yung ating ano dito sa notes to financial statement. Anyway, konti na lang naman doon, no? So, as a result of the merger, yung parent company acquired the net assets. Ito na yung mga explanations kasi ang notes to financial statement po, explanations yun ng mga accounts natin na nandun sa balance sheet at saka income statement, no? So, parang kwento ito kwento. So, dito, kagaya ng summary of significant accounting policies, requirement ito kasi
we have to follow the accounting standards. No? Batas din po kasi ang accounting standards. That's why, how we present our financial statements is based on the accounting standards, mandated also by law. Kaya hindi natin hindi natin to i-comply. And actually, yung mga practitioners, no, CPAs, pwede silang i-reprimand or pwede silang matanggalan ng lisensya pag hindi mo sinunod yung standard doon sa preparation ng financial statements. That's why regulated po ang CPA as a profession. Why? Because as a CPA, dapat sinusunod mo yung standards. And what are those standards? Yung kasama na dito yung standards in the preparation and presentation of financial statement. No? So, nandyan yung statement of compliance, the basis for consolidation, no? So, nakalagay dyan kung anong klase at ano yung mga companies na kinonsolidate mo, no? And then, we have the subsidiaries, no? Controlled ng parents, nakalagay din dyan, isama mo rin. And then, mabilis na lang tayo. No? So, wala kasi siyang page pero dito na siya sa if the parent company loses control over the subsidiary, no, na de-recognize na niya. Nandyan? If the parent company loses control over the subsidiary. No? So, next, yan mga disclosures na lang yan. So, parang mga kwento na yan about the company. Next, yung non-controlling interest, no? Non-controlling interest should also be disclosed as required by the accounting standards. And then next, ito yung mga changes in accounting policies. Ito yung marami, no? And in fact, yung IFRS 16 about lease, yung IFRS 15 about the contracts, no? So, yun yung mga bago na dapat talaga i-disclose natin. And once hindi natin to din-disclose yung mga changes in accounting policies, kasama yung accountant na pe-penalize po dito. No? Next, PFRS 16, yung leases. No? So, na-disclose niya dito. Next, nasundan mo? Okay. Yung PFRS 16 pa rin to. So, may mga ano siya, effect in the adoption of PFRS 16. No? Next, group and actually ang haba po ng notes to financial statements, especially in our example na consolidated financial statement siya, so napakahaba. Next, the group applied available practical expedient, no? Next, mahaba po ito pero ang masasabi ko lang sa inyo, kwento na lang to ng mga compliance ng companies, no? Meron pa? Meron pang mga tanong? Meron po. Oh, sige. Unahin po muna sa baba. Oh, sige. Limalu Sintos. Okay. Need ko pa po ba i-attach sa ITR 2021 ang binayaran ko na percentage tax 2020? No payment po kasi ang Yes. from ITR 2020. Yes, kailangan mo po. Lalo na dapat in-amend mo yon, no? And then yung amended returns na may overpayment, yun ang i-attach mo dito sa 2021 mo na filing. Kasi nag-file ka kasi ng kinlaim mo yung payment na overpayment doon. So, dapat talaga, ang tamang proseso, i-amend mo yon, gagawin mo siya na negative, ibig sabihin may carry over ka. And then, i-carry over mo or i-apply mo siya doon sa payment mo nung April. No? Kasi may overpayment ka previously. Next. Ma'am, yun lang. So, wala na? Okay. So, balikan po natin, no, yung ating sabi na disclosures dito sa financial statements. Kasi ang haba nito, no, bigyan ko na lang kayo ng summary, no, sa financial statements. Ano pa yung mga highlights o mga points na titingnan natin? Yung iba kasi, ang presentation nila sa income statement, naka-lump na lang sa isang account yung administrative expenses at saka yung operating expenses. Pagdating na sa notes to financial statement, diyan na sila naglalagay ng breakdown. Anong ibig sabihin ng breakdown? Nilalagyan nila ng
ano yung mga expenses na kinlaim nila for the year, no? So remember na pag naglagay na kayo ng breakdown dun sa mga expenses ninyo, especially the itemized deductions, so remember yung withholding tax component, no? Ano yung mga withholding tax component? Kasi isa yan sa tinitingnan talaga ng examiner, no? Na lahat ba ng account mo, especially the itemized deductions, lahat ba ng kinlaim mo na mga deductions nito na mandatory dapat nagkaroon ka ng withholding na withhold mo ba, no? So, ano yung mga expenses na mandatory po yung withholding? Halimbawa na lang, salaries and wages. No? Anong withholding ang required dyan? The withholding tax on compensation. So, that's why, every time na meron ka salaries and wages na expense, naka-partner ka agad dyan yung withholding tax on compensation mo. No? Especially kung may mga taxable compensation dyan. Pero kung wala naman, ang attachment mo dyan is your alpha list, no? Yung alpha list or list of employees that you submit to the BIR. No? Okay. So, titingnan mo ngayon, ano ba yung mga operating expenses. Doon naman sa direct cost of sales, if you are a top withholding agent, lahat ng mga purchases mo, dapat nang withhold ka. So, kung doon sa direct cost mo, may mga purchases ka doon ng mga raw materials mo, ng mga cost of sales mo, o inventories mo, subject ka agad yan sa 1%. Pagka naman cost of service ka, dahil services yung binibigay mo, mag-withhold ka naman doon ng 2%. No? So, yan po yung mga withholding tax requirements natin. Pagdating naman sa expenses, ano pa yung mga dapat natin malaman sa expenses, no? For the salaries and wages, you have to withhold the withholding tax on compensation. For the taxes and licenses, remember na sa taxes and licenses, ang i-claim lang ninyo is the current pertaining to the taxable year. Kasi baka yung taxes and licenses nyo, halimbawa, royalty expense yan, pertaining to the previous years, hindi ko yan pwede. Or, kasama dyan sa kinlaim nyo sa taxes and licenses yung mga penalties, surcharges, and interest. Hindi din yan pwede. Kaya tanggalin ninyo yan. No? So, dyan po tinitingnan ng examiner, dyan sa mga expenses nyo, yung inyong tax liabilities. No? Pagdating naman sa representation expense, sabi na sa create law, di ba meron siyang sinustain niya yung limit or selling doon sa RR 10-2002. Ano yung RR 10-2002? Ito yung nagbigay ng limit doon sa representation expense natin na 1% of sale of services and 0.5% for sale of goods, no? That is based on sales. So, yung ating entertainment or representation expense, limited lang yan doon sa sales natin. So, hindi natin pwede yan lahat na i-claim as an expense. So, take note of that. Kasi pag naglagay ka, may representation expense ako dito, 1 million. Eh, yung sales mo is only 20 million. No? So, hindi siya kasya, ma-over ka, ma-disallow yung iba. No? And then, another expense is halimbawa, repairs and maintenance. No? So, yung repairs and maintenance is also subject to withholding. Pagka ang repairs mo is labor lang, 2%. Pagka ang repairs mo is may labor and materials, for the labor, you have to withhold 2%, and for the materials, you have to withhold 1%. No? So, yun po yung requirements natin. Halimbawa, meron kang kinlaim na professional fees, and the recipient of your professional fee is an individual, magkano yung withholding mo? Kung hindi siya abot ang income niya ng 3 million, 5%. Pag in-excess na ng 3 million, 10% na yung withholding mo for the professional. And then, ano pa yung mga expenses na pwede nating i-claim? We have our utilities, no? Utilities natin, Meralco, water, subject also to 2% withholding tax. And then, depreciation. So, yan yung tingnan natin. Pag nag-claim tayo ng depreciation, dapat meron tayong assets. No? Halimbawa, nag-claim ka ng depreciation, wala ka namang assets, saan manggagaling yung depreciation expense mo. And, remember din yung sinasabi ko sa inyo na napakalaki paragi ng depreciation expense niya. And then, meron siya palaging addition and disposals. So, ano pala yun? Hindi pala totoo na may addition and disposal siya ng assets.
Ang ginagawa lang pala niya yun na justification in order to claim a big depreciation expense. So makikita po yung lahat yan ng examiner. Especially kung hanapan ka ngayon ng cost ng acquisition mo ng assets, no? And then wala kang ipakita. No? So take note that na yung depreciation kailangan supported also by documents. And then ano pa yung mga expenses natin na pwede nating i-claim? Yung miscellaneous expenses, take note na yung miscellaneous expenses nyo is very minimal. Huwag masyadong malaki kasi nandyan na, na-claim nyo na yung lahat ng expenses. Yung miscellaneous dapat parang residual expense na lang ninyo, doon yung ilamp yung ibang maliliit na mga expenses, no? So, yan lang po yung mga paalala natin na take note that the return you file today will be audited tomorrow. And once na audited na kayo, dyan na papasok yung sakit at saka kaba ng dibdib natin, especially kung maraming findings ng examiners dahil ang dami nating tax liabilities. Kasi ang ginagawa ng examiners sa atin, all internal tax liabilities po ang ini-examine sa atin. Seldom lang yun na isa-subject ka sa VAT audit lang, no? Mga selected group of taxpayers lang yun. But yung karamihan talaga, all internal revenue tax liabilities. May question pa? Ma'am, may question. Okay. Kay Lisa Aquino. Okay. Business owner po ako. Need ko po mag-update ng book this May. Ilan po bang books ang need ko? Sa ngayon, meron po akong cash receipts and para sa expenses. Cash receipt and cash disbursement, dalawa lang. Ang standard po talaga, kung non-VAT ka, ibig sabihin, non-VAT yung registration mo, hindi ka VAT, ang standard po talaga is 4 na libro. So, you have a cash receipt, cash disbursement, and then journal at saka ledger. Bakit napaka-importante ng 4 na books? Kasi, yung journal, doon mo lagay yung mga explanations mo doon sa mga extraordinary expenses mo or yung mga transactions mo, no? Diyan mo ilagay ang explanations. And then doon naman sa cash receipt, nandun lahat ng income mo, yung mga natanggap mo na cash, lagay mo lahat dyan. And then for the cash disbursement naman, ito yung mga expenses mo. No? So, huwag paghalu-haluin sa isang libro lang, mahirapan kayo. Ano naman itong ledger? Ito yung ledger naman. Ito yung magkaroon ka dyan ng monthly balances ng cash receipt mo at saka sa cash disbursement. So, very important din para hindi maligaw yung records mo. At saka pagdating na ng monthly, mayroon ka ng monthly balance na nakalagay doon. No? So, very important po yung 4 na libro. Ngayon, if you are a VAT registered taxpayers naman, take note na 6 na libro yung dapat meron ka. Ano itong 6 na libro? Aside from doon sa 4 na libro, na cash receipt, cash disbursement, journal, and ledger, meron ka pang 2 additional books of accounts. Ito yung subsidiary sales book and subsidiary purchase book. Ano naman dapat yung nakalagay doon? For the subsidiary sales book, nakalagay dyan yung total sales mo at yung mga input-output mo. No? For the sales, output, no? Kung magkano yung output mo, which is 12% VAT, at saka kung meron kang mga zero-rated, meron kang exempt na transactions sa VAT. And then yung subsidiary purchase book mo naman, doon nakalagay yung mga purchases mo lahat. At yung input tax mo. No? So, nakatotal na yan, usually monthly, kasi monthly po yung frequency of filing ng VAT natin, which is monthly and quarterly po yung filing ng VAT. So, lahat ng mga interest mo doon, yun na yung total mo at ilagay mo ngayon doon sa VAT returns mo para hindi ka rin maligaw. No? So, for the VAT taxpayer, dapat 6 na libro. For the non-VAT taxpayer, dapat 4 po na libro. Okay. Meron ba? Yung pong zigzag minded, ma'am, paano kapag MD tapos VAT reg? So, ang repair and maintenance niya, yung sasakyan niya, need po ba within? Yung repairs and maintenance para sa sasakyan niya, yes po, kasi ano yan mandatory na withholding yan. So yung repairs and maintenance mo para dun sa sasakyan mo, dapat nang withhold ka ng 2%, no? Kasi karamihan kasi sa repairs, official receipt na yung binibigay, so nag-withhold po tayo dyan ng 2%, no? Okay, meron pa? So wala na. So, para makauwi na si Charles. No? So let's call it at night and thank you very much for watching. Thank you very much sa mga viewers natin.